Sige. AirShow, Air Force. Dito nga dadaan niya, Miko. Dito dadaan. Kaya nga. Tapos babalik ulit. Babalik yan, no? Awe. Ganun lang. Ayan na. Sila dalawang kapatid. Come. Suy. Uy. Sub eh. Ayun sila dalawa eh. Sub yung baby ko eh. Okay, come. Kahit na naman. Walang kapaguran. Pagod din. Tulog to mamaya. Uy. Nakawala yung bunso sa Bermuda. Kasi isa. Let's go there. Where? Let's go Huy. Tal. Huy. Come. Let's go now. What? Let's go there. Later. Wait. Play with Tal. Come on. Come on. Tal. Akil, don't go there. So many people. Stay. Sige. Uy. Stay. Uy. Nag-slide. Nakawala eh. Guys, nakawala oh. Ayan kuya niya. Buhay-belo nga. Lasing na eh. Wala, kawawa naman biko. Lasing na yun. May damit ng dala, wala.
No, not allow, ano ko, so many people's there. Arang ka na lang dito, dali, come on, we will run. Come on, we will run. Come on, play with Tal, come on. Stoy! Kala na slides eh. Where did you put? Who? What is that? Come here. Come here. Oi. Shh, don't go there. Nakawala oh. Oh, very good. Papa, only find it. Tama na. Tabi ko lang. Gulong lang wala. Ayan, pabayaan mo na. Gulong. Come to baba. Eh, si Bunso. Come. Pagod na, baby? Pagod na, baby? Pagod na? Ha? Pagod na? Ha? Yes. What is that, ha? What's that, ha? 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 Grass? Oi! Where are you going? Ha? Ha? Be! Papunta dyan, oh. Wag na mahanapin, wala na yun. Hindi ko. Okay. Give to ko yung mama. Come on. Mama! Nakawala eh. Yun. Ayan na. You don't like? What happened to you? Yan, pag nakawala yung ayan, pabuhat na. Nakawala na siya eh, papabuhat na eh. Kill, come on, run fast. Run. Kill, run fast, come on. Kill. Oh, too much fast. Remove mo na yung t-shirt later. Remove? Is my mask good? No, it's not. It's dirty. Just because during you eating, don't put your mask while eating. Like that. Just remove your mask. Now, look at your face mask. It's dirty. Yeah. It's dirty, your face mask. Oh, sige na. Uy! Okay, come. Okay. Run. Run to mama. Mamaya sa
sa mga sa Corniche dito sa part. Puro ano to eh, puro vegetables. Kaya ayos lang siya mag-ano, magtatakbo eh. Si kuya niya, si kuya rin niya. Sa taas eh. Come. Dati ayaw niya umapak dito sa grass. Ngayon, apak na siya, naapak eh. Takbo ng takbo eh. Alam mo yun siya. Ito naman isa. Family bonding na naman kami. Ayan o. Ilabas ko lang yung mga bata para sali. Masaya naman sila. Kailangan yung guys, mga troops. Saan yung mga anak ninyo. Mailabas ninyo kahit paano. Kasi yan, paano. Para magiging solid. Kumbaga solid. Yun na siya. Yan. Uy! Dati ayaw niya umapak dito sa ano eh. Sa grass eh. Ngayon. Ayun, parang nalasig yun. Uy! Up na. Papakarga na. Pagod na be. Pagod na yan, Biko. Pagod na yan. Yan ang gusto mo, di ba? Wasted na siya. Balik ka na. Ayaw. Answer mo po. Trans na naman yan. Ganyan yung style niya. Ganyan yung style niya. Pag nagwawala. Say with them. Hi. Wait ka na, no? Sorry. Ala. Akil, where are you? Akil, where are you? Akil, where are you? Oh, where's Akil? Gabi na, guys. Napakarga na. Dito kami ngayon sa damuhan. Gabi na. Ganda rito kasi ano rito, grass. Ikaw na mo sa dadamit ako.